say thank you. What's up guys, Benji Geronimo here and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, we are going to do a house raid tour here in the house of Tita Merly here in Sta.Maria Bulacan. So I'm currently here in Sta.Maria and we are going to go inside the house of Tita Merly. So let's watch this out. Oh, Lili, pakita mo yung bahay mo, ate. Wow. Bago. Ganda. Pa-blessing. Ganda. Ano yan? May rubber plant pa. Saan mo nabili yan, te? Hermes Garden. Yes! Garden. Ito sa SM. SM. Yan. Tatabang. Pakarami mo palang halaman eh. Ate, ilang taong ka naman sa bahay na to? 32. 32 years. Wow! Ganda. Ito, sabi ko, lang. Paggabi, nakaganon. Pag-araw, nakaganyan. Wow! Ganda. Ah, may ano pa, explanation. Ganda. Bahay. Dampa. Yan. Ganda. Ganda sa pang ano pampalasyo. Kapalitan mo na ba yan? Pag yung set na yan. Pag bilado yung yung cover set. Pero dati pula yan. Pag pinalitan mo, bigay mo lang sa akin Oh, it's close. Oh, yeah. Oh. Ito ba yan? Ha? Ito yan? Oo, meron klaro daw. Di ba ito? Ito ba anak nyo? Mayordoman. Oo. Ganda. Oo. Grabe mga webless. Matagal na yan Matagal na yung bahay na yan. Parang ganda. Ano yan? Movie area? Na ano yan? Na-i-straight yan? Oo. Massage na ba yan? Massage chair? Pwede. Nakangin pa. Ito may binili mo? Oo. Parang 55 din yata yan. 55. QLED. OLED. OLED. Kala QLED. Ganda. Dito, ano to? Dining room. Bago ba to? Pinarenovate mo to? Ha? Parang ngayon ko lang ito nakita. Dati na yan. Parang ngayon ko lang nakita. Ito dati. Dati na yan. Ganda. Grabe. Sino gumagawa ng bahay mo? Ang mga renovation mo?
tayo sa kwarto. Ang ganda. Liam, show me the room. Video to, video. Yan, nakita tayo sa second floor ng bahay ni Ate Marley. Terrace pa. Sino nagtatambay dito? Wow, laki! Tapos may kwarto dito si May at saka si Maris. Maris? Maris yun. Tapos si Arion. Ito kay May. Oo, maganda. Leia! Yan, so nagkakaroon tayo ng house tour dito sa bahay ni Ate Marley. Laki ng bahay. Wow! Yan! Wala, sa bahay lang. Bye. That's it for today's video, guys. Thank you so much for watching this video. I hope you like this house tour. And if you haven't subscribed to my YouTube channel, please do subscribe, like, and comment down below. And also ring the bell for you to be updated to my upcoming videos. So once again, this is Benji Geronimo, and I'll see you again in my next video. Bye-bye! Bless the bless. Bless daw kay ate, bless. Bea, bless ka, bless. Very good. Say thank you.